na pala. Meron na ako. Tagal mo eh. Pangit na ni Gigi, uy. Sino Gigi? Yan. Para siyang ano. Pero may abs siya. Pero hindi ko alam kung ano bang pinaportray niya. Lalaki ba o ano? Mukha naman siyang nagwala. Mag-live na muna tayo. Ano bang gagawin ko dito? Yung may nagsasend sa akin ng ganito. Ano ba ito? May ano? Wala yan. Wala yan. Hindi ko kailangan sagutin. Bakas mga mahal ko. Manood ka. Ibig sabihin. Magbakas ka rin. Mag-react ka rin. So, ilalike ko tapos ibabakas ko. Ganon. Like. Tapos comment. Kahit hindi ko na i-share. May reklamo talaga, no? May reklamo na sila. Ibig sabihin, ano na to? Hello po. I'm not Isnabera. Kailangan ba ano ko pa rin ang pangalan niya? No need na. No need na. Ipopost ko pa rin. Mag-live ka na, mamaya ka na mag-reply. Okay, sige na. Ang buti nga ng siyam-siyam yan eh. Ang dami kasing ano. Gusto mo talaga mag-live ako? Ay, sabi mo magla-live ka. Wait. Maganda ba ako sa mga? Story yan. Ano ba? May filter naman. May filter mo ako, hindi ka gaganda. Oy, no filter yan, no? Natural yan. Uy, totoo sinasabi ko. Hi, guys! So, it's lunchtime now. Kasi, napakain na namin yung aming mga alaga sa taas. So, ito ang aking lunch, guys. Sa Papaghetti. Sabi nga ni Ate Dina, sa Papaghetti. Vegetarian sa Papaghetti. Lagyan natin ng pepper. And syempre ng maraming cheese. Guys, sabi ng katabi ko, maglagay daw ako ng filter. Sabi ko, hoy, no filter to, no? Original yan. Uy, totoo sinasabi ko, it's original. Pati ilong ko, original. Sabi niya daw. Original yan. Tingnan mo Sabi na niya, mula. sandali. Kasi, Pero may lipstick ako. kung maganda daw siya. Yan, kasi sa akin, mawala na ang makeup. Wag lang ang lipstick. Kahit wala nang blush on, whatever. O Hello, walang mahabang guys. kilik mata. Basta may lipstick ako, happy na ako. Hi! Sa 1 million kong nanonood. Let's eat. Charot. Sino ka? Magpakilala ka? Tabot, please. Ng water. Sigo. Ano ba? Oh. Nakikita yung ano Sa ko. akin din, may 1 viewer pero hindi nagpapakilala. Hello sa aking 1 million viewer. Kung sino ka man, thank you for watching. Ayan, kumain tayo ng spaghetti for lunch. Tapos, meron tayong croissant, guys. Ayan. Hindi siya made in Paris, made siya in Netherlands. Kasi pag made in Paris, ano yun? Ang lalaki ng mga croissant. Ito yung tinatawag nilang mini butter croissant. O, diba? Ganon. Ano? Sarap. Tapos may olives. Thank you sa aking nanonood po today. Pero sa'yo. Isa sa'yo, tapos mawawala, tapos isa din. Siya isa. Bakit man tayo naglanoodan sa sarili? Hindi ko nanonood sa'yo. Ay, hindi ba? Naglalay ba kung sarili ko nung. Ay!
Hi, Rochelle! Magla-live ako. Wow! Thank you for watching, Rochelle. Mm. Pero nasa dalawa na. Mm. Kamusta ka na, Rochelle? Yeah. Kababata namin yan sa... Nasa Japan na siya ngayon. Siya. Mm. Hello. Sino yun? Siya. I don't know. It's a... Kakain dang. Oh! Halika. Spaghetti. Vegetarian spaghetti. Mm. Shell, ang laki na ng anak mo ha, binata na. Ilan taon na yun siya? Kaya edad din ba yun ng anak? Ay hindi, mas matanda ata yung anak ko no. Kasi si Kyla, 23 na siya eh. Ilang taon na si binata mo? Si Cedric. Okay naman, eto, maliit pa rin. Pero maganda pa rin. O, diba? But Love yourself. What is that? I don't understand. Mm. What are you saying? Mm. English. Nagla-lunch kami dito. Kasi break time. Dito sa trabaho namin. Nasilzinis. So, gumawa ako ng vegetarian spaghetti. Ayan. Favorite ko to eh. Ayan. Pati ng kasama ko dito sa trabaho. Okay lang kay... Kamusta naman dyan? Thank you for watching ah. Asa kaya mga iba kong viewers? Mga busy pa ata. Paubos ko na to. Ang sarap. Ubus ko, hindi pa nga siya nang lahat eh. Ito yung kanina puno yan. Nagmukbang. Ano to? Okay, translate. Nagmukbang. Ikaw, Shell, kamusta kayo dyan sa Japan? May lindol na naman daw sa ano, no? Nakakatakot naman ngayon sa Pilipinas. Nung una, naglindol sa Cebu, ang lakas. Pagkatapos, Sino yan? sa Davao, tapos sa Mindanao, Diyos ko po. Madison, Luzon. Madison, Luzon, Draceno. Pakain naman, te. Alika rito, kumain ka. Spaghetti. Halika na. Tiran kita. Kailangan mo muna mag-book ng flight papunta rito. Madison. Sia, what are you talking about? Sino ba to si Madison? Parang di sa akin familiar ang pangalan. Pero pag nakita ko ang face, patingin nga, sino ba ikaw? Paano ko siya makikita? Hindi, tingnan mo. Hindi mo naman makikita ganyan. Ayan o. Hindi mo naman makikita pagkatapos. Ingat kayo palagi dyan. Shell, thank you. Kayo din, ingat rin kayo ng anak mo dyan. Ang sweet ng inyong bonding ng iyong anak, no? Food. Hello everyone. Hello.
Thank you sa aking 3 watchers. Naging 2. Naging 1. Hindi mo na ako kilala, te. Sino ka ba? Kasi naman, ang dami kong mga pinsan na nung mga umalis ako sa Pilipinas, ang liliit pa eh. So ngayon, di ko na Alma kilala. Anak ka ni Ate Alma? Yung asawa ni Kuya Ronnie? Na yung asawa niya, kapinsan buo ko? Kakaiba naman. Sino ba ang nanay mo? Kasi isa lang ang kilala kong Alma. Si Ate Alma lang. Na taga Batangas. Madison. Lison. Wala akong, yeah. Nagpakita nga ng mukha, ineng. Sino? The guest declined the live video invitation. Ay, hindi niya in-accept. So, Cats of Fishing, this is not junk food. Hindi kita, kanino ka ba anak? Anak ka ba ni Ate Alma? I'm eating spaghetti. It's not a junk food. So, hindi na sumagot. Okay. Hindi ko, I don't know, sinong Ate Ana ba? Alma? Thank you sa aking masipag na viewer dyan na nag-iisa. Hindi nawawala. Yan na, maubos ko na yung spaghetti. Hindi ko pa rin alam kung sino si Madison Lesan. About junk food, take care of your health. Dolo. Noodles are made by Sene. Melda. Mm. So, it's not junk food. We made it. Self-made. Hindi to junk food, ah. Yeah. You say junk food, about junk food. Sino sabing junk food? No. Talk to my, explain. No, this is not a junk food. This is, I cook this at home, you know. About It's, junk food, to take care of your health, noodles are made by Melda. Yeah. If you eat it 10 times a day, maybe. But if you eat it like once a week, it's not bad. So how about the Italian people? They eat every day like pasta, lasagna, pizza. Self-made. I think Italian pasta is self-made, huh? Yeah. Hindi. Ako si Alma. Lagi ako sa kayo dati. Classmate ni Shirley. Kilala ko best friend mo, Maricel. Ah! Ha? Ikaw si Alma. Classmate ni Shirley. Kilala ko best friend mo, Maricel. Okay. Oh, yeah. Si Maricel, ang aking BFF in my college days. Pero, aba, kapatid ko nanonood. Sino yan? Kaibigan niya ni Ate Shea, si Ate Alma Tandang. Hindi ko matandaan. Tagal na kasi kaya di mo na ako matandaan, te. High school pa kami nila Shirley. Friend doon ako ni
Kay Maricel sa Gulayan. Yeah. Natatandaan ko alam ko yun si Maricel, taga Gulayan. Tambay ako dun dati. Batang tambay. Oo, pero hindi na kita matandaan. Oo nga, siguro tagal-tagal na kasi nun eh. High school pa sa Shirley. Diyos ko, ilang taon na yun. Grabe. Pero buti ako, natandaan mo. Ira, ang ginagawa mo? Say hello, say hello. Nakauwi na ba si Ate Ann mo? Da-da-da-da. Naubos ko na yung lunch ko. Thank you for watching, Madison. Busog na ako. Say hello, say hello. Masarap ng spaghetti. Hindi na tinatanan ko na. Ayan o, naubos. My goodness. Diet yan, pero Forget the diet. forget Ang sarap kayang kumain. forget the diet. We don't need a diet. Forget a diet. Dami lang namimigay dito ng star. Abe. Abe, pag wala kang makain, gusto mong kumain ng kumain. Pag may pagkain, I'm on a diet. I'm on a diet. Diba?